Saan nga ba nagsimula ang arnis? Maraming haka-haka at mas maraming teorya. Pero isang bagay lang sigurado, isa sa mga kauna-unahang Pinoy na arnisador ay walang iba kundi si Lapu-Lapu. At alam mo nangyari? Nasampulan si na Magellan. Yan ang sinasabi ko. Ngayon, required na ang arnis sa maraming eskwelahan. At hindi lang Pinoy ang practitioner nito. Pati nga Nako. madayuhan. Pati mga dayuhan ng mga foreigners din, naku, nahuhumaling sa arnis. Tandaan natin arnis, parehong sport at martial art na sariling atin. Ang layo na talaga ng narating ng arnis. At para turuan po tayo, mga kapatid, kasama po natin ang aking raceback. Nako, ang black belt na arnisador na si Daniel Bernas. Dan, unang tanong, paano ka ba napasok sa pag-arnis? Nagsimula ako sa arnis sa PE class sa college. 9 years na ako nagpa-practice ngayon and now I continue to share my love for the martial art with others. Alright, sa mga magsisimula mag-arnis, ano ba yung dapat na unang-unang mahalagang malaman? Para sa akin, isa sa mga key characteristics ng arnis ay yung tinatawag na fluidity of motion. May mga martial arts na nag-emphasize ng lakas ng kanilang mga strikes. So paisa-isa ang kanilang mga sipa tsaka suntok. Sa arnis, pwede rin namang gumalaw ng ganun. Pero yun nga, key to understanding it, yung fluidity of movement. Continuous yung mga strikes, patuloy-tuloy lang ang kilos at galaw. So yung mga strikes, rapid siya, mabilis, madami, at dahil doon, mas nahihirapan makadefend ang kalaban. Material, pag-usapan natin. Itong stick na to, ratan ba ang Ratan. standard na ginagamit? At bakit ratan? Well, marami namang kahoy na nagagamit sa arnis, pero more commonly known siya sa mga sticks na gawa sa ratan. So yung mga baston actually, or yung mga stick fighting techniques, derived siya sa mga bladed techniques na ginamit ng maninunod natin. Noon, ang martial arts, ang gamit nila ay mga espada tsaka kutsilyo. Pero nung pinagbawal ng mga Kastila ang paggamit ng mapatalim, tinago nila ang pag-practice ng martial arts. So tinago nila ito sa kanilang mga dula or sayaw, tapos wooden sticks or wooden weapons ang gamit nila instead of the blades. Pero hindi ibig sabihin yan that a wooden stick cannot create maximum damage. Tama. So for us, we consider the wooden stick as a deadly weapon na rin. Wow, deadly weapon, matindi yan. Okay, so ibig sabihin, ulitin natin, kahit ano sa kamay ng arnisador ay maaring maging sandata. With arnis, para sa amin, naniniwala kami na anything is a weapon. So actually, basta may hawak ka, may weapon ka na. Kailangan mo lang i-apply yung, or i-translate yung mga stick fighting movements or stick fighting techniques with whatever it is you can manage to find. So pwedeng bote, rolled up newspaper, ballpen, Newspaper. and so on. So, yun as martial art, self-defense technique. Self-defense. Paano naman sa usapin ng arnis as sport? Ano hinahanap ba kunyari sa isang arnis competition? Sa arnis competitions, usually, point system ang sparring format nila. So yung mga arnisador, ang intention nila ay hindi manakit, kundi makapuntos lang. Makapuntos. Oo. So ang ginagamit ng mga arnis athletes ay mga protective gear tulad ng helmet, body vest, padded sticks. Tapos unahan lang sa palo tsaka pabilisan ng strikes yung basis ng scoring. Tapos, normally, ang isang match, ano ba tawag doon? Match? Sparring match. Ilan yan? Kasi normally, di ba, parang may 3 rounds kunyari sa mga... For a fight, kasi pa iba-ibang mga rules systems or sport formats. Pero generally, mga 3 rounds, 2 minutes per 3 fight. rounds sa loob ng 2 minutes. 2 minutes 3 rounds, each. 2 minutes each. Tapos, syempre, point system, point system. judges scoring. Judges Andun yan. scoring, oo. Okay. So, usually raise to 5 points yan. Yung napapanood natin, kunyari, yung mga dinedemo, kapag competition situation, mukhang ibang-iba, no? Parang mas mabilis. Nawawala ba yung parang pagka-artistic na forma ninyo kapag nasa actual competition na? Hindi naman. Sa sports system lang kasi, ang goal ng mga players ay maging efficient. So, tinatanggal nila ng konti yung mga fancy techniques, yung mga paikot-ikot, mga patwirl. Pero may silbi naman siya sa pag-practice. Kasi the more you practice the more complicated movements, mas nagiging familiar ka with the use of the stick. So, even for the more efficient moves na simple lang, mas pumipino yung galaw.
husay mo. Sandali lang pinag-uusapan natin pero ang dami na nating natutuhan, no? So, ulitin natin kung akala natin ng arnis ay baston lang ginagamit, nagkakamali kayo. Sa arnis, maaari ding maging sandata. Empty hands. So, pwede kang sumuntok, pwede kang sumipa, may mga grappling. So, may mga empty hand techniques din ang arnis. At hindi lang yan simpleng paluan. Kaya nga, complete martial art ang turing sa kanya. Ako po si Lord de Vera, kasama po ang batang-batang lodi natin sa arnis na si Daniel Bernas. Usapang arnis.